So yan po ang aking masasabi lang sa inyo. Kaya sana we are hoping na dito na po kayo tumutok sa ating programang Kalusugan, Bayanihan, Serbisyong Natural. Di ba? Okay, maliwanag po. Sana ang liwanag. Di ba? Maliwanag talaga. Maliwanag pa naman kasi alas 5:30 pa lang. Di ba? Okay, so ano po ba ang ano bang masasabi natin sa source ng itong sinasabi nating source ng COVID-19 sa buong Pilipinas? Ano nangyari? 'Di ba? So yan ay dapat nating maitandaan na itong source na to ay kailangan lang talaga ang tunay na pag-iingat. Kailangan po natin ay na tayo mismo ay tayo mismo ay mag-ingat at kumain ng mga masustansyang pagkain. Maraming gulay po at prutas araw-araw ang kailangan natin. Maraming gulay at prutas araw-araw ang kailangan natin. Okay, so yan po ang dapat natin tandaan. At iwasan po mga bagay-bagay na bawal. Iwasan po mga bagay-bagay na bawal. Bawal na mga bagay-bagay na bawal na dapat nating malaman na itong mga bawal ito, lalong-lalo na ang bisyo, wala po itong magagawang kabutihan sa ating buhay. Diba? Bisyo saan? Bisyo sa paninigarilyo. Bisyo saan? Sa sobrang pag-inom. Bisyo saan? So yan po, maraming bisyo po na dapat nating iwasan. Dahil nga po ito kaya nga bisyo eh. So bisyo ay dapat itapon po natin yan. Itapon natin sa kangkungan. Kasi wala pong mabuting may idudulot nito sa atin. Wala pong mabuting idudulot nito sa atin ang bisyo. Okay, naintindihan po ba natin? Wala pong mabuting magagawa ito sa atin. Okay, naintindihan po natin. Kung walang mabuting magagawa sa atin, anong gagawin natin? Itapon. Itapon sa unidoro. Yan, di ba? So, yan pong surge ng pandemic, even though itong COVID-19, even though meron ng vaccine, yan po ay matalinhaga. Matalinhaga. Pag-isipan po natin mabuti. Pag-isipan natin mabuti, bakit ganon? May vaccine na. Bakit? May mga reports diyan sa Indonesia. May mga reports diyan sa Europa. Ano ang nangyari? Why? Why? Dapat, kahit kayo binakunahan, palakasin natin ang inyong immune system. Kumain kayo ng maraming kamote. Si Kamote King, Doc Joey Bitito. Yung kanina palang taga Sorsogon, Castilla Sorsogon, kinontrata na natin kasi marami doon kape at bahay niyang may mga taniman ng kamote. Kako, order tayo mga 200 kilos para naman ipamigay uli natin. Kasi alam po, ang sabi nga natin, ang pamimigay ng kamote, ng makakain na healthy sa ating mga kababayan, it's an opportunity. It's a privilege. Diba? Kasi yung iba, naghihingi. Ano naghihingi? Kasi wala silang pambili ng kamote. Tayo po, may konting pambili at pinamimigay natin. Di ba? So yan po ang tandaan natin. Tanungin ninyo, sino ba talaga si Doc Joey Bitito? Hindi naman mayaman. Bakit namimigay ng kamote? Di ba? So kasi po yan, nasa passion natin yan. Passionista. Anong passion? Ano yan? Passion show? Ano yan, Doc Joy? Passion show? May tao. Passion show. Hindi naman po ito passion show. Actually po ay, actually po yung sa atin ay
ay passion sa pagbigay ng tamang impormasyon, passion sa pagtulong kahit sa maliit na pamaraan, passion para tayo committed na gawin natin ang lahat ng ating magagawa para makatulong sa ating mga kababayan. Yan po ang ibig sabihin ng passion, di ba? Okay, so ngayon po, ano po ang ating ano po sa ating pong sa ngayon, dahil nga po sa mga problema sa mga karamdaman sa yung COVID-19, kaya atin sinasuggest, nire-recommenda sa mga medyo serious cases na karamdaman ay ang Amazing 4, ang ating Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C yan, very powerful sa ating katawan. Ang Mega A, 5 klase mga super fruits, super antioxidant. Okay. Sige, bigay mo na para wala nang problema. Tapos, tapos po yung multi-5, 5 klaseng very powerful mushroom para mapalakas ang immune system. At ang Migay po, 21 very powerful ingredients, all natural. Ito po ay overall health, kaya po Amazing 4, very powerful po yan. Marami po nakainom within a month. Within a month. Ang batting average po natin yan, more than 9. Mga 9 and 3/4 or 9 and 1/2. Okay, sa mga natulungan po natin. Di ba? So napakaganda po yan. Kaya nga po, ang sabi ko sa inyo, ano ang importante? Pera o buhay? Or good health? Pag sinabi ninyong pera, ay wag na kayong uminom ng Amazing 4. Pero pag sinabi, or Mega 1, pero sinabi ninyo good health, uminom kayo ng Amazing 4. Then, tuturuan ko pa kayo kung paano kayo makadiscount ng malaki, makalibre in the future, at kumita pa ng sapat, more than sapat. So, yan po ang ating pag-uusapan. Mamaya, 6 quarter po, pag-uusapan po natin kung paano tayo magkaroon ng libreng negosyo dito po sa nalalapit na ng opening ng ating pong tinatawag na ang opening po natin ng MHC Unilevel Business Program. So ngayon, tukwarin muna natin 45 minutes yung kalusugan. Sapagkat po ang magandang kalusugan, daig pa ang sangkatutak na kayamanan. Okay. So, ano po ba? Bakit po ba nakakatulong ito ng malaki? Ikaw ba satisfied sa Mega 1? Okay? Mega 1. Ito si brother. Taga DPWH ito. Yung kanyang blood pressure, cholesterol, energy niya. Bumata pa, naging mas gwapo pa ngayon. Di ba? Yan, bumibili ng isang box ng Mega 1. Okay. At ito po hindi nakakatulong ng maayos. Yan. At okay. Okay. Papirmahin mo na nga yan. Papirmahin mo na. Para siya sa Unilevel. Sa Unilevel para ito ay negosyo na. Okay. Gawin mong una mong gawin na member mo, leader mo, yung kapatid mo kasi may problema din yung babae. Pag hindi pa maniwala, dalhin mo dito sa akin. Ako ang magko-close para sa iyo. So yan po ay ito po satisfied customer kaya from DPWH kaya ngayon bumili po ng isang box na Mega 1 at isang box na Mega A Coffee. Yan, yung super fruits coffee yan, mga super fruits. Yung mga galing sa Amazon River, katulad ng acai berry, yan, di ba? Okay, yan po. Ilagay mo dyan yung kanyang binili ngayon para bukas may announce natin. I-announce natin ang mga bagong miyembro natin. Yung mga bagong miyembro pala natin, pwede natin i-announce, Yan ang gagawin natin simula sa Lunes. Simula sa Lunes, lahat ng bagong miyembro,
every day ay i-announce na natin. Di ba? Okay, so yan po ang gagawin po natin. Okay. Ayahan mo na yung kung sino ang upline mo. Oo. Si Doc mismo ang kalinya mo. Diba? Yung masisipag. Yung masisipag ang dapat kalinya mo. Diba? So yan po ang magandang balita ko sa inyo mga kaibigan. Dahil nga po ay sabi natin ay okay. Gladys Olshap, share done 5 groups. Very good. Thank you. Thank you. Wow. Okay, thank you, thank you, thank you. Di ba? Oh. Oh, di ba? Okay, okay. So, lahat po, Dan po share at care, G. Bayaban. Magandang hapon po, Doc. Amazing Geraldine Binyas. Magandang hapon po, Doc. Amazing Florabel Vera. Magandang hapon din po sa inyong lahat. Di ba? Magandang hapon sa inyong lahat. Di ba? So, yan po. So, yan. Bakit po, ano dyan? Good afternoon, Imichi. Gladys from Malilipot. Oh. Gladys from Malilipot. Gladys Olshap. Yan. Di ba?